guys, it's me again, Reftic H Bakar. Ang lagi niyong kasama sa pag-aaral. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol naman sa subcooling sa isang refrigeration system. So ano nga ba ang subcooling sa refrigeration system? Pinaka-short summary ng subcooling, actually guys, ay yung difference between two temperature, kagaya din ng superheat. It's a between saturated temperature at saka yung liquid line temperature mo. O kaya para mas madaling maintindihan, ito yung total temperature mo o kaya total temperature drop sa loob ng condenser mo. Ito din yung condensing process ng refrigerant mo. From vapor turns into liquid. So paano natin malalaman ang value ng subcooling natin? So unang-una kunin natin ang discharge pressure para malaman natin kung ano ang value ng saturated temperature natin. Saka natin i-subtract ang pinakamababang nakuha nating temperature sa ating liquid line. At yung lalabas, yan ang ating subcooling. Ano nga ba ang kahalagahan ng subcooling? Ang process na ito guys ay napakahalaga sa isang refrigeration system para masigurado natin na liquid ang pumapasok sa ating metering device o kaya expansion valve o capillary, at para makuha natin yung tamang efficiency ng system. Halimbawa, i-disregard natin yung subcooling. O kaya halimbawa, mataas ang subcooling mo. Anong indication kaya ito? Pag tumaas ang subcooling mo guys, ibig sabihin isang indication ito na maaaring overcharge ka o baka may restriction sa capillary mo o expansion valve, o kaya barado ang filter mo, o kaya undersize ang metering device mo. Pwede ring may clog ka sa expansion valve. Isa lamang ang mga yan na indication pag mataas ang subcooling mo. Paano naman kung mababa ang subcooling mo? Ito ay isang indikasyon din na baka kulang ka sa charge o undercharge. Pwede ring oversize yung metering device mo, o baka yung expansion valve mo ay nakatudo bukas o baka may problema na. Pwede nga expansion valve ay nagkakaroon ng overfeeding sa evaporator, o pwede ring baka loss compression ang compressor mo. Yan din yung mga isa lamang sa mga dahilan kung mababa ang subcooling mo. Actually, ano ba yung normal subcooling value natin? Madalas yung subcooling natin guys, hindi naman ito pari-parihas, depende sa system pa rin. Pero kung pag-uusapan natin aring mga commercial refrigeration system, laging nagre-range ito ng 8 to 20. Minsan, nagiging 5 to 20. Ayun guys, sa actual na pagkuha natin ng subcooling. Paano ba? Siyempre, ilalagay natin yung gauge natin para makuha natin yung pressure at malaman natin kung ano yung value ng saturated temperature. Pangalawa, kakabit natin dito yung thermometer natin. Halimbawa dito, halimbawa lang, may 107 Fahrenheit ka. Yung value ng halimbawa 140 PSI ang nakuha natin dito, 134A na refrigerant.
Ang saturated temperature natin ay 107 Fahrenheit. Yung value na yan guys, at saka yung value na nakuha natin dito sa may liquid line, isubtract lang natin. Halimbawa, dito mayroon tayong 107 Fahrenheit. Tapos, nakuha natin dito sa may liquid line ay 90 Fahrenheit. Ibig sabihin yan, mayroon tayong 17 na subcooling. So, ganyan lang kasimple guys ang pagkuha ng subcooling. At napaka-importante na malaman natin kung paano kumuha ng subcooling. Kasi minsan guys, lalo na yung mga matatagal na ng mga technician, pag magtatanong tayo sa kanila at sabihin mong umaandar naman lahat, gumagana naman lahat, pero hindi ka makakuha ng sapat na cooling mo. Mga technician na mga matatagal na, magtatanong lang yan guys, ano ba ang superheat mo? Ilan ba ang superheat mo? O ilan ba ang subcooling mo? Dahil yung mga matatagal na technician na guys, pag nalaman nila yung superheat at saka subcooling mo, discharge at saka suction pressure mo, kahit wala sila sa actual na area ng ginagawa, madali nang i-analyze. Kumbaga parang nai-imagine mo kung anong nangyayari sa loob ng system mo. Kaya napakahalaga na malaman natin ang subcooling at saka superheat. Kasi guys, isa ito sa parte ng troubleshooting. So ayan guys, sana may natutunan naman tayong muli. Hanggang sa ulitin na naman. Salamat po sa panonood at pagsubaybay sa aking channel. At kung hindi ka pa naka-subscribe, so please do subscribe. Paki-like na rin kung nagustuhan mo ang video. Huwag kalimutang i-share at pindutin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong videos. So hanggang sa ulitin guys, magandang araw sa inyong lahat. Bye bye.